sa ating rep na sanyo for almost 20 years. Puta-puta! Maganda talaga. Very classy yung style. Ating problem yung ating rep ay bumigay na, kaya salamat sa ating rep na sanyo for almost 20 years. It is a 2-door rep. Bumigay na siya, sira na siya, wala na tuloy tayo yellow. So we will wait our next. Nasira na siya. We will wait our next tour kapag dumating yung ating bagong rep. Okay? Hi guys! Dito ang ngayon para ilagay ang aming nabili kagabi sa red ribbon dito sa aming bagong rep na pansan. Tara, tignan nyo ang aming lot ng aming rep. Ano mga nabili ko nung makaraan. And then, put inside ko na itong aking full bronze. Okay? Lagyan natin dito. Aking banana crunch from Red Ribbon. Paborito ko ito. Lagyan natin dito. At aking paborito ito ni Mama. Paborito rin ng lahat. Red Ribbon na puta-puta! Hindi na kaya. Ayan na, ang ating wrap. Tingnan nyo na guys. Yan lang. Ganyan lang siya kasimple. Meron pala tayo natirang cone. Last na birthday party natin sa bahay. And then, the upper door is about most of yellow. And then, hot dogs and may ice cream kami dyan. And lagay ng mga fish, okay? Thank you! Bili na kayo nitong ating calzone. Ganito siya, very skinny siya. Tsaka may mga parang glitters. Look at that. So, very maganda. Tsaka, very handy yung kanyang open dito ng pag-awak ng open door, diba? So, yung opening niya. So very maganda talaga. Very classy yung style. Simple lang at mura. Bili na kayo guys ng Panasonic. Sige, bye! Thank you for watching. Stay cute!